Gandang araw mga kababayan, kumusta po kayo? June 6. At nandito po tayo sa Dolomite Sand at meron po tayong nakitang monster jump dito. Wala daw nagawa, wala daw nangyayari. Marami ang umangal at mga nagsasabi wala daw pagbabago, wala daw nagbabago. Sino ang niloko nyo? Baka kayo naloko. Tignan nyo naman ating kapaligiran. Sino ba ang nagbalita ng walang kabuluhan? Maluwag na ang daanan, hindi na ganun ka-traffic. At sa LRT at MRT di na magpapanik. Di ka na aangal sa iyong mga daanan. Di naman di na mabaho, walang sangan. Tapos sasabihin nyo na walang nagawa. Pagbabago dito sa Pinas, hindi yan himala. Hinilusan at inaksyonan ng ating Pangulo. Binigyan leksyon ng mga matitigas na ulo. Kaya kung sino susunod sa kanyang yapak, gawing maayos ang lahat upang tuluyang umulan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago lahat. Yung tinatawag na beach car o 4x4 na pang VIP yata ito. Sino kayang sasakay dito? Si BBM ba o si Tatay Digong? Mga kababayan, sa tingin nyo VIP po ito? Di natin sure ha. Balita ko noon may nagmarites na merong pupunta dito na isang VIP na kilalang kilala at very controversial at kilalang kilala sa buong mundo. Hulaan nyo kung sino ito. Si Tatay Digong ba o si BBM, mga kababayan? Kayo na po ang manghula kung sino yung sasakay dito. Talagang makikita natin sa June 12 opening sa public ang Dolomite Sand for public viewing. At nakaka-excite, sino kaya ang sasakay dito sa magandang sasakyan na ito? Ayan o, hindi lang natin makita yung itsura nito mga kababayan kasi nga merong takip. Pero mag-imagine po kayo kung sino yung sasakay dyan. Kaya mga kababayan, hulaan nyo si BBM ba or si Tatay Digong. Pag nahulaan nyo, isa na kayong sakalam na manghuhula. Tinalo nyo pa si Madam Auring. Ayan o, ang galing o. Ang laki ng gulong mga kababayan o. Kita nyo yan o. O diba? Kaya hula-hula na. Sino kaya ang sasakay? Si BBM ba o si Tatay Digong o Presidente Duterte? Okay? Let's go! Para alam natin mga kababayan. Kaya ano pang inaantay nyo? Hulaan nyo na. Galing na. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pag-update dito sa Manila Bay. Mukhang ATV yan mga kababayan ha. Alam nyo ba, yung malaking ATV na 650cc, yan na yun. Pangmalakasan yan. Yan yung tinatawag na beach car. Kaya kasabik-sabik, kaabang-abang itong mga nangyayari dito sa Dolomite Sand. Kung sakali na si Tatay Digong yan, talaga naman history sa Manila Bay Rehabilitation kasi dadalawin ni Tatay Digong. Kauna-unahan sa history ng Philippines
nasa rehabilitation, siya yung unang nagpalinis ng Manila Bay na dating puro basura, puro kalat. Ang hangin dito sobrang baho. Kaya mga kababayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Kita nyo sa mga oras na ito hanggang ngayon nililinis po nila. At ito, merong isang bato dyan na malaki. Hindi natin alam kung ano yan. Ayan o, kadabi lang o. Kung sakali si Tatay Digong yan grabe. Hindi ko na ma-explain yung nararamdaman ko. Pupunta ng Dolomite Sand, mamamasyal sa Independence Day. Wow naman. Nakakatuwa mga kababayan. At doon, mapupuno na naman ito. Dati, dyan, napakaraming tao dyan. Dyan sila nagtumpok-tumpok noon, nung unang bukas ng Dolomite Sand. Diba? Kitang-kita yung nakatambay doon. Ayan siya oh. Diba? Ang ganda ng sasakyan. Sino kaya ang sasakay na VIP mga kababayan? Hulaan nyo kung sino ito. At dito tayo, silipin natin. Kaya yung mga ayaw dito at mga galit sa rehabilitation at gusto nyo puro bakawan ang itanim dito, ang tagal nyo nang sinasuggest yan, ang tagal nyo nang drawing yan, ba't di nyo gawin sa mga baybayin para makatulong po kayo dito? Kasi pag bakawan yung tinanim nyo, pamamahayan lang ng sandamukal na basura at sandamakmak na mga basura. Isipin nyo di bumalik lang lahat ng mga basura dito na nilinis. Ayan o. Ayan, umaaraw na. Gumaganda na yung ano dito. Puting-puti na ang buhangin. Na malaburakay ang itsura. Grabe ano. Ayan yung makikita nyo mga barko na yan. Yan yung mga nagde-dredging sa gitna. Kaya siguro medyo maitim yung dagat. Nagre-reflect yung mga nauhukay nilang mga burak dyan sa gitna. Ayan oh. Lakad-lakad lang ho tayo. Dito malinis dito. Ayan no. Okay. Balik tayo. Ayan yung mga building dyan, mga opisina yan. Ayun, opisina din yan. Guro, mga opisyal ng DNR yan. Di natin alam kung sino po yung mga mag-opisina dyan. Yung opisina namin, wala pa. Sabi nila sa susunod, meron daw kaming opisina dyan. Para laging nababantayan yung Manila Bay. Pag umulan, meron kaming sisilungan na hindi na kami tatawid dun sa kalsada. Ayan, nung kahapon kinalay kayo ito, kaya makikita nyo puting puti na naman. Yan yung MOA,
Yan yung PICC, yan yung yacht club, yung nakikita nyong napakaraming mga speedboat dyan. Yung isla naman na reclamation, makikita nyo nandun, malaki na yung natatabunan doon. At itong restroom, gawa na din siya, pero ngayon hindi pa nila pinapagamit. Baka sa June 12, pag nagbukas na ito, pwede nang gamitin itong CR na ito. Ayan, okay mga kababayan. Ayan, mag-comment. Sino kaya ang gagamit ng VIP na yan, VIP car? Na tinatawag na beach car o isang parang beach car ito ang laki niya kaya hulaan nyo, si Tatay Digong ba o si BBM ang sasakay dyan? Kaya inuulit ko, kung mahulaan nyo yan, bigyan kayo ng jacket ni Kuya Will. Kung si BBM ba, si Sara Duterte o si Tatay Digong ang sasakay dyan, yung VIP car na yan. Ang ganda oh. Okay. At daming upuan dito. Ayan oh. Ipapakalat ito Ayan siya. Naka-plastic pa, pati yung beach car na yan. Di pa natin makita. O, di ba? Laki ng gulong Kaya hula-hula na si Tatay Digong, Inday Sara o si BBM ang sasakay. Salamat po sa inyong lahat.